Hello mga ka-DJK, welcome back ulit sa akin channel. Ngayon ay meron tayo ditong GD110, yung aking motor mga ka-DJK. Ang problema nito mga ka-DJK, yung aking motor ay napakahirap ng pandarin. Pag umandar man siya, hard start siya. Tapos pag umandar naman, tapos medyo may kalayuan ng biyahe. Pag uminit yung kanyang makina, namamatay siya. Tapos ang hirap niya ng pandarin mga ka-DJK. Baka na experience nyo sa inyong mga GD yan, na sana makakuha kayo ng idea kung paano ba natin ito ayusin mga ka-DJK. Pero bago ang lahat mga ka-DJK, don't forget to like, share, comments at subscribe na lang mga ka-DJK sa ating mga panibagong mga vlog. Okay? Ngayon mga ka-DJK, ito yung aking GD110. Tatry ko siya, mapapanda rin para mahuan nyo. Kita yan. Yan, wala na siyang battery. Tapos yun yung nabasag na. Papanda rin ko mga ka-DJK yan. Ayan. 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 Umaanda naman siya mga ka-DJK. Pero ang problema, pag nakalayo na ako ng biyahe, mamatay na siya mga ka-DJK. At ang hirap niya ng paanda rin. Minsan, magtutulak tayo at hirap at itong paanda rin. Kaya ngayon, ayusin natin yan. Okay? Let's start mga ka-DJK. Ayan mga ka-DJK, dito tayo sa aking regulator. Ayan. Kung napapansin nyo mga ka-DJK, ayan o, may patak dito ng ano, parang goma na tunaw. Ayan o. Dito yan banda. Tumulo na siya dito mga ka-DJK. Ayan o. Ayan. Bali, nagkaroon ng problema dito mga ka-DJK sa aking regulator mga ka-DJK. Kaya pala kapag sobrang init na yung makina, tapos umiinit na rin yung aking regulator, namamatay siya at sobrang hirap ng paanda rin. Pag lumamig naman siya ulit, aandar na naman siya. Tapos ganun lang mga ka-DJK. Pag uminit, namamatay, ang hirap ng paanda rin ulit. Ayan, napansin nyo, ayan o. Tumulo na siya dito. Ayan o. Ayan. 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 Bali, tatanggalin natin to. Titingnan natin yung kanyang likod. Baka natunaw na yung kanyang likod. Kaya nag-short circuit siya mga ka-DJK kapag uminit na yung kanyang makina at uminit na itong regulator. Kaya mahirap ng paanda rin. Kaya tatanggalin natin yan at titingnan natin yung likod. Ayan. Baka na-experience din ito sa inyo mga motor mga ka-DJK. Sana makatulong ako sa inyo. Yung napansin ko itong mga ka-DJK, kaya binilang ko na agad ito ng regulator. Kasi duda na ako, kaya ito na yung papalitan natin. Minsan kasi akala natin ang ating carburetor namamatay, kailangan silinisan, pero hindi natin napapansin ito pala yung ating regulator ay nasisira na. Yan, kung hindi siya napansin katagalan, ayun, nasira siya mga ka-DJK. Ayan o, yun, nalusaw na siya mga ka-DJK. Kaya pag sobrang init na ay hirap ng paanda rin, nag-short circuit na siguro dito sa loob, kaya nawawala yung kanyang supply ng kuryente mga ka-DJK. Bali, ang gagawin natin mga ka-DJK, papalitan natin ito ng bago. Kasi kung hindi natin ito pinalitan, ganun pa rin ang mangyayari. Ayan. Meron ako dito mga ka-DJK na binili. Ayan, papalitan natin yan. Ito yung bagong bili ko mga ka-DJK. Ayan. Ilalagay na lang natin yan dito kasi ito wala na to, sira na to. Bali, tatanggalin nyo lang at ipa-plug lang nun din yan. Plug in, plug out ng tumahin. Dapat ambilin nyo yung pang Suzuki GD talaga mga ka-DJK, tapos yung magandang brand para hindi kayo magkaroon ng problema. Ayan, Moto Top, yan, yung pangalan ng aking nabili. Pero okay naman ito at hindi sana magloko. Okay, at ikabit ko muna itong mga DJK.
Tapos ito-try natin kung okay na ba. Dapat hindi siya sobrang init. Ito kasi mga ka-DJK, kapag tumagal na, sobrang init na, kahit saglit lang ay madali siyang uminit ito. Kaya sira na to. Yan. Natin bago yan. Kailangan natin yan. Napakahirap niya kasi paanda rin minsan. Tapos okay naman, tapos bigla mamamatay. Ayun, hirap naman paanda rin ulit. Yan, ikakabit ko muna mga ka-DJK. Tapos itatry na natin yan. Ayan mga DJK, at nakabit na natin at okay na yan. Ngayon tatry na natin yan kung aanda na yan. Yan, umaandar naman ito. Kaso lang ang problema, pag sobrang init na nito, namamatay na yung makina at ayaw na umandar. Ito, ayan, okay na yung nabili natin bago. Tatry nyo muna pag hindi siya sobrang init, tama lang yung kanyang init kahit umandar na yung ating makina. Ibig sabihin ng mga DJK, okay yung ating nabiling regulator. Once na pagkabit natin, tapos pinandar natin, mga ilang minuto lang, sobrang init na niya, para nakakapaso na. Ayun, ay may problema yan mga ka-DJK, yung ating nabiling regulator. Baka sobrang kapal yung ating nabili, kaya magpapalit na naman tayo. Kaya ito, try natin yan at kung okay na ba yan. Try natin. Ayan, makauna rin yan mga ka-DJK. Paandarin natin. Ayan. Napansin nyo mga DJK, lumakas yung ating ilaw na neutral. Saka napakadali na rin yung paandarin. Ayan. At okay na yung kanyang andar. Ito, ayan o. Ginawa natin, kahit mga ilang sandilan to, ay hindi naman siya umiinit. Okay na mga DJK. Hard start niya, tapos pag sobrang init ng makina na, pag medyo may kalayuan yung biyahe mo na, mamatay siya bigla at ang hirap niya ng paanda rin. Minsan ay sa regulator din yan, depende sa sikreto ng ating mga motor mga DJK. Pero yung sa motor ko, ang naging problema niya is yung kanyang regulator mga ka-DJK. Kaya thank you sa inyong panonood mga ka-DJK. At don't forget to like, share, comment, at subscribe na mga ka-DJK. Kaya ingat kayo mga ka-DJK, at pasunod ng mga vlog. Okay? Bye-bye!